Ito. Okay guys, ang problema to ano. Igot-igot. Igot-igot ang tunog. Yung Tagalog ng igot-igot yan ito. Sa English. Ano? Kek ka. Iya daw? Iya. Sige ba? Ba, sana yung igo to. Sige ba? Gacho. Up. Sabay so. Gacho. Oh. Sa left side ba? Sa left side. Left side ko na doon. Wala. Oh, wala na yan, wala na. Dali lang sa right side yan. So dito tayo mag-focus sa right side. Hinanap namin yung ek. Yung igot. Ito. Ayan na, natanggal ng nut sa may shock. Ay kung maradya kong ba. Hindi na sa may shock ya do. Hindi yan sa shock. Gumaya do. Jack ida. Hindi po tatanggalin yung suspension arm o lower arm suspension. Luwagan ko muna itong torsion bar. Tandaan ng tandaan ng sukat o ang taas ng torsion bolt para pagbalik ganun pa rin ang tindig ng tindig ng sasakyan. Ay ano Ano yun? Torsion bar. Tandaan mo lang ang niya para pagbalik ganun pa rin ang tindig. Ayos. Kasi luwagan ko to eh. Okay. Safety ko itong yung sinukat ko. Yan. Dito ko lang muna. Luwagan ko muna yung torsion bolt. Okay. Uy! Lala, 27. Tara. Maganda. Okay. Ito yung dito lang. Helper na siya maninoy. Boss ko sa box niya, doon na yung box niya. Yan yung galaw. Iyan ang galaw. Ang problema ka niya do, igot mo lang niya do, no? Igot lang na yun. Igot mo do, katray blaw. Ang katray mo, igot na siya, no? Pertahan ka kire. Dam, ang balaan lang niya do, pikat ko. Todo na mga pertahan ka kire, gaygot na. Aba. Matanda ang alignment niya do. Wala na yan eh. Ay, salamat pala sa Jack, boss. Sir Bob.
sponsor na lang. Sponsor. Sino ba kailangan mo pag-isa na pag-isa sponsor? Jackie? Shopee. Sa compressor, tsaka sa... Ano? Tama na yun. Dito mo lang nasugod ko may pa kagi mo sa batse na ano. Ang silaan pa ka kung nagbagyag siya, naligot. Nasyak siguro na yun. Ano muli, basa ka na? Wala lang. Hindi mo lang ang side siya, ano? Sa tuo mo lang ang side. Yan, di mo ba alam kita yan. Grasa lang ang katapat yan, ano? Top 1. Yung pin mo lang ang grasa ng pin. Top 1 na naman. Meron ako grasa yung ito. Waya ba ito ka, ano siya, waterproof? Lagi ng bala eh. Tanda, magkumbinar na yun, ah. May tandaan mo niya doon, may alignment na mo. Tandaan mo na da? Oo. Uy. Par, yado pa. Yan. Set aside na yan, mga kaidol. Gising na siya. Gising na siya yan. So, sa kabila naman. Tara. Oh, helper. Kaya na niya, doon yan. Yan. Yeah, dong. Galing niya, dong. Naligot na oh. Hindi na nag-iligo to kay tuktok na. Deny. Yung mga mayop na natin, mga mabusin na to. Deny. Oo, bakit na yun. Wow, ready na. Shock mo na yung kamotor. Marang igot yun. Saan na niya? Pulit ya do, may mga pulit na yun eh. Hindi yan. Saan na diyo? Oo. Parang ang ginangkan ka tornilyo ba? Oo, ang ginangkan ka tornilyo ba? Shaggy Jay. Ayaw po na ang mga busing na nalaya do. Dapat na na. Grasa lang, kulang na yun. Nagdama uli na kayo madulang ang igot niya. Ito nga. Oo. Tangan na yung grasa diya, sulod yung ilang tan, ano ba, Mike? Oo. Ilang tan tornilyo, eh nag-igot na siya. Daba sa tunga oh, sa tunga. Okay pa yung kanya. Buseng? Mahal pa ng mga busing mo. Hindi lang itong igot siya. Oh, may grasa na hindi na niya kapaigot. Eh. Pati yung spline ba sa may torsion niya? Oh. Tangan na nakaroon na yan. Ayos. Ayos siya daw. Amo mo na grasa lang ng katapat. Yan. Ganda talaga ng tapan ng numero. Tapuan din ang burwa na. O, uli ah. Yeah. Game! Takot ah! Hold on. Wait. Oh? Oh. Pati na ako may igot pa na sa yan, oh. Ako makwat, ah. Oh. Gasa na nakatapat. Yan doon kay mga mayo pang mga busing yan doon. Wala antam na karon kay uyaw-uyawon taman jakon.
Harap ng katapat siya, do. Okay. Okay, ada? Yeah. Nice. May dula na ng igot, tsaka may grasa na ng spline. Ano lang itong salary niya do? Grasa lang. Yes, sir. Ito yung mga busing, yan. Kung madula, gali ang igot, sa number 1 naman, top 1 na number 1 naman eh. Champion. Champion ng top 1 no? Saka. Lao, yung dagdagan ka rin mo na tog ng ulom yun. Takot lumabla. Sige ba, sige ba? Panak ba? Di, basi magmapatak niya. Sige ba? Mabuka niya oh. Buka niya kay plastic niya. Dari ha? Oo. Huwag Hindi mabuka pag igili. Okay ha. Dari mo. Okay. Draw sa babaw. Ha? Okay? Okay. Oy, Wala na. oy. Wala oh. Wala na eh. Wala na po. Wala na. Wala na. Wala na.